Mga kapuso, ramdam na sa ilang bahagi ng Benguet ang unti-unting pagbaba ng temperatura. Mula sa Baguio City, nakatutok doon live si Russell Simorio. Russell, kumusta dyan? Si Jay, mas lalong mararamdaman daw ang malamig na simoy ng Pasko sa unti-unting pagbaba pa ng temperatura dito sa lungsod ng Baguio. Lalo na ngayong araw na umabot sa 17.5 degrees Celsius ang naitalang temperatura. Ramdam na sa Baguio City ang pagbaba ng temperatura habang nalalapit ang holiday season. Ang mga residente at mga bisita nakasuot ng jacket kahit tanghali na. 14.5 degrees Celsius ang pinakamababang temperatura na naitala ngayong Berman sa lungsod ng Pino. Pero ayon sa Pag-asa, posibleng maranasan umano ang peak season ng amihan na nagdadala ng malamig na panahon sa Disyembre hanggang Pebrero. Maaaring bumagsak sa 9 hanggang 12 degrees Celsius ang temperatura sa susunod na buwan. As usual, magsuot ng jacket kung kinakailangan. Uminom ng vitamin C. Para yung sipon kasi, di ba, pag malamig, sipon ang kwan natin. Ano? So, iwasan natin kwan. Lumabas ng hindi naka-jacket. Yung gano'n namang temperature, mga 9 o 10, gano'n, malamig na yun. Kung di ka sanay, talagang baka nagnatin ka noon. Sa paglamig ng panahon, maaga nang ibinabala ng health authorities ang mga sakit na maaaring makuha gaya ng respiratory tract infection, kabilang ang ubo at sipon. May inaasahang epekto rin ng paglamig ng temperatura sa sektor ng agrikultura. Malaki umano ang banta ng frost o andap sa mga pananim na gulay. Ayon sa La Trinidad Vegetable Trading Post, kadalasang mababa ang produksyon ng gulay sa Bagsakan Market tuwing may andap. Siyempre, pag naarawan yan, nangingitim, nagbabrown. Ang mga farmers naman natin is, siyempre, ayaw nilang hindi makabenta. Kaya sisipagin niya na gumawa ng water reservoir. Samantala, tumaas pa ang presyo ng gulay sa Bagsakan Market. Ang patatas, pumalo na sa 90 pesos per kilo mula sa dating presyo na 50 pesos. Tumaas sa 70 pesos ang kada kilo ng carrots mula sa 50 pesos noong nakaraang linggo, habang nasa 90 hanggang 100 pesos ang presyo ng broccoli na dating 60 pesos per kilo. Dahil sa kunti lang kasi ang dating, ganun. Pagka kunti lang yung dating, medyo tumataas talaga. Dahil siguro ng pagkaulan. Si Jay, kung mataas na ang presyo ng gulay sa may La Trinidad Vegetable Trading Post, mas mataas pa ang presyo ng mga highland vegetable sa mga palengke sa Pangasinan, La Union at Nueva Ecija, dahil mostly ay dito nila inaangkat sa Benguet itong supply ng yung kanilang highland vegetable. Pero sa kabila ng pagtaas ng presyo ng cauliflower at ng patatas, naitala naman yung pagbaba ng presyo ng repolyo dito sa Benguet. Samantala, ayon naman sa Baguio City Tourism Office, sa unti-unting pagbaba ng temperatura ay tataas naman yung tourist arrival dito sa lungsod. Yan muna ang latest mula dito sa City of Pines. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.